Magandang araw! Ituturo ko ngayon kung paano gumawa ng magic ring. Bago tayo magsimula, saan ba ginagamit ang magic ring sa crochet? Madalas, ginagamit siya sa mga pattern or projects na merong round or paikot na base. Katulad nito. Glass cozy ito na pwede ding coaster at yung ilalim niya kung saan ka magsisimula ay pabilog. Ito naman, pouch or coin purse. Ang ilalim niya ay pabilog din. Ginagamit din yung magic ring sa mga bonnet, beanies, or mga crochet hats. Para sa tutorial na to, gagamit ako ng 8-ply crochet yarn at 5mm crochet hook. So, una, ibalot mo yung daliri mo ng yarn, katulad nito. Kunin mo yung yarn at ipasok mo dun sa bilog. So, para ka rin gagawa ng slip knot, pero hindi mo ito hihilahin. Ang gagawin mo, hawakan mo yan para hindi mahila. Mag-chain 1 ka. Chain 1. At depende sa pattern mo kung gagamit ka ng single crochet, half double crochet, or double crochet. Gagawin mo yon dito sa circle. So, para sa tutorial na to, gagawa ako ng 6 na single crochet. So, dito sa circle, gagawa ako ng 6 na single crochet. Isa. Dalawa, tatlo, apat, 5, 6. Nakagawa na ako ng 6 na single crochet. Ngayon, yung maiksing dulo ng yarn, hihilahin ko dahan-dahan habang hawak ko yung hook ko and yung end ng single crochet ko. So, hihilahin ko siya and isi-secure ko. Yan. Nahila ko na siya, magsi-slip stitch ako dito sa unang single crochet na ginawa ko. Yan. So, nakagawa na ako ng magic ring. Kung half double crochet naman na ang pattern para sa magic ring, same process lang din. So, gumawa tayo ng bilog. Pasok natin yung hook sa bilog at kunin natin yung yarn. So, hawakan mo to para hindi mag-untangle. Gagawa ko ng chain 2. 1, 2. Gagawa kong half double crochet doon sa ring. Nagawa ulit ako ng 6. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, nakagawa na ako ng 6 na half double crochet. Hihilahin ko ulit tong dulo ng yarn. Mas maiksing dulo.
ng dahan-dahan. So, hihigpit na siya and magsislip stitch ako dun sa unang half double crochet na ginawa ko. So, meron ka ng magic ring or magic circle gamit ang half double crochet.